order namin guys. Yes, Nanood, platter na naisipan. Hello mga mahal, welcome to Vlogmas Day 20. I'm Andrew. Hi! Rizal, gusto ka? Mag-shoot mo. Shoot ya. Bye. Alipusa. And today is a very special day because today is my birthday. Yeah. Happy lang tayo ngayon guys kasi mamaya 2:30 out ako. And on leave ako until actually babalik ako sa office mga January 2 na. Kasi nakafile ako ng leave 26, 27, 28, 29. Lagi muna tayo tapos kain tayo doon. Tara! Dengan 축하합니다. 생일 축하합니다. Happy birthday to me. Sunrise tayo guys. Gulay, sabat, Wait. And sabaw ng sinigang. Kain. Hello mga mahal. So pauwi na ako. Nag-order ako ng mani para meron akong mapapapak pag punta ko sa Cebu. Tara. Meron ako nabiling mani guys. Meron siyang maliit buladilis, tas mga sile. Sarap niya. Hello mga mahal, palabas na kami. Jumper. Nawi kami sa M4 kasi magbabayad kami. Kasama tayo. Kaya so naglalakad kami sa ilalim sa gilid ng tulay. Sa ilalim sa gilid ng tulay. Dahil nalalakad lang yung M4 sa amin. Ayun ang tulay oh. Oh. Naglalakad sa gilid sa ilalim ng tulay. What's that? Yuna! And so after dito, diretso kami sa G-Mall kasi andun yung family ko at kakain kami somewhere out there to celebrate my birthday. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday daw. Tara, naka-jumper ako guys. Bukay lang ito, worth 25 pesos. Diba? Affordable lang. 25 pesos lang yan. Elevator na sira. Konnichiwa. Hello mga mahal, sa G-Mall na kami. So dito lang kami mag-aantay sa kanila. Dito sasama sila papa at mama kasi pagod na si papa. Mga kapatid ko na lang. Daming tao. Ayan, nasa Greenhouse na kami. Tubig lang tayo guys. Ayan, yung order namin guys. Yes, Nanood, platter na naisipan. Happy birthday na, happy birthday na. Happy birthday na. Birthday! Unahin mo namin mga bata para kami naman mamaya. Tapos na kami kumain. Tara. Kasaman mo. Ayan, nasa grocery na kami mga mahal. So maya maya kami manonood ng Aquaman.
So pina-abstract. So instead of buying ng food there sa taas kasi medyo mahal ang papers, dito na lang kami sa may grocery bibili. Kasi mas mura dito. Alam ko bawal mag-vlog pero yun yung kapatid ko. Hi Ber. Yan yun. Grocery na lang kami for Christmas. Hindi ako nakapag-vlog kanina, busy na. So, Aquaman kami, last full show 9 PM. Picture dra anak. Muna. Elabit. Spider-Man daw sila. Kami guys, waiting until 9 PM. Gusto ko pasalamat sa lahat ng bumati sa akin. Ilalagay ko yung video dito, screen capture natin sa ito. Maraming salamat guys. Remember at nabigay ng konting time na mag-greet sa aking birthday. And baka next year magpapag-giveaway na ako. At sana sumali kayo guys. At may sumali na ako. Ayan, so after na ako sa bahay, edit ng vlog. And excited ako for tomorrow kasi tomorrow na yung press conference si Jessica Sanchez sa may Midok. That will be in Matina, I think. Unahan pa ng SNR daw. So dahil pagka 22nd is kanyang concert per se. Magkita-kits sa mga manonood ng concert ni Jessica Sanchez. And sana makapag-picture tayo sa kanya. Of course, diba? Tapos na kami nanood ng Aquaman guys. Ang ganda. Ang ganda. Ano? So si Yuna, tulog lang si Yuna. Tulog lang. Diyan? Si Grace. Tagal pa kang sami, imo tagakan ko ng sari. Kumulagi, bakso niyo po. Ka? Tagakan daw yung sari. Guy prank. Ate, kaya nyo ano pa yung paano kaya? Naka-animation nila ha? Masa mo ito? Ibang clearance. Ano ba clearance? Clearance ha? Yan po, win na kami guys. Hindi na. A very long day for today. So wala akong duty bukas. And balik ko sa January 2 na. That will be next year. Supposedly January 2 is holiday pero hindi pumayag ng aming client. So work kami sa January 2. Uwi o magperya? Uwi siguro. Ayun lang yan magpunta dito. Malapit ang perya dito sa Quezon Mall guys. Around 5 minutes walk. I think. Di ba na? Natulog sa loob ng sinihan. Sayang ang 145. Ayan, so balik ako mamaya guys. Punta sa bahay na kami. Alright, sarado na ang G-Mall. Wala ng tao guys. Sana nag-elevator na lang kami. May elevator pala doon gumagana pa. Ay na Kel. Kel. Tuk. Tuk. Dito ang labas ng G-Mall paggabi.
Ay, salamat hindi umulan. Hello, nasa bahay na kami. Maraming salamat sa lahat na nanood ng aking vlog. Salamat sa mga sumama sa amin today. And kita-kits na naman tomorrow for Vlogmas Day 21. Presko ni Jessica Sanchez. Bye. Bye na. Bye. Bye. Always our family. Bye.